Sa kalaliman ng gabi, sumabog ang galit sa tahanan na unti-unting gumuguho. Si Linda napilit nagtatago ng lihim, habang sa kanyang sinapupunan, humihinga ang bunga ng kanyang pagkakasala. Habang si Arturo kinain ng selos at galit sa kaniyang nalaman. Sa init ng galit, naglaho ang pag-ibig. Sumabog ang lahat ng ingay at sigaw sa kanilang tahanan. Sa loob ng maliit na bahay, nagliparan ang bote. At kasunod ang malupit na sampal. Naglaho ang tiwala at bumagsak ang huling hibla ng pag-ibig. Habang nagdidilim ang paningin ni Arturo sa galit, kinuha niya ang isang matalim na itak, handa nang wasakin ang lahat. Sa takot, tumakbo si Linda, humahangos palabas ng bahay. Samantala, walang magawa ang mga kapitbahay kundi manood at makinig. Hanggang sa marating niya ang hangganan ng gubat, huminto ang kanyang mga paa, ngunit hindi dahil ligtas na siya, kundi dahil sumakit ang kanyang tiyan. Sa bawat hakbang niya, bumabagsak ang dugo sa lupa. Napaluhod siya habang ang langit ay kumikidlat na tila saksi sa trahedya. Panahon na. Ngunit ang gabing iyon, magiging simula ng isang sumpa. Hanggang sa isinilang niya ang sanggol. Pero wala nang hininga, isang malamig na katawan. Isang katahimikang mas malupit pa sa kamatayan. Ngunit bago tuluyang lamunin ng dilim ang bata, may gumapang mula sa likod ng mga puno, isang usok na kasing itim ng gabi. Pumasok ito sa tenga ng sanggol at sa isang iglap, kumilos ang katawan na wala ng buhay. Parang isang bagay na nagigising mula sa impyerno. Makalipas ang ilang araw, nakita siyang muli ang babaeng minsang nagmamakaawa para sa tulong. Ang kanyang paay walang sapin. Ngayon siya'y nakangiti at yakap-yakap ang isang sanggol na nakabalot sa tela. Ang baryo ay napahinto sa kanilang nakita. Isa-isa niyang ipinapakita ang bata sa mga kapitbahay. Isang amoy na hindi maikakaila, ang mabahong amoy ng pagkabulok. May isa sa kanila ang naglakas loob magsalita. Sinabi niya na ang bata ay wala ng buhay at nararapat lamang mailibing ng maayos. Sapagkat sa likod ng tela, nagkukubli ang sanggol at may malamig na balat. Ngunit sa halip na sumunod, lumalim ang ngiti ni Linda. Tumakbo siya palayo sa mga taga-baryo. Muling bumalik si Linda sa kanilang lumang bahay. Isang katok ang gumulat sa katahimikan.
Galit na binuksan ni Linda ang pinto at tumambad ang isang anino ng banal. Isang lokal na pari kasunod ang ilan sa mga taga-baryo. Sa sandaling iyon, parang nag-iba ang simoy ng hangin. Nagkatinginan ang mga tao at isang panginginig ang gumapang sa kanilang balat. Nang payagan niyang makapasok ang pare, mahaba ang katahimikan sa loob. Tanging mga bulong ng dasal ang saksi sa usapan na hindi nila marinig. Hanggang sa bumukas ang pinto, lumabas ang pare, hawak ang sanggol na binalot sa tela. Nanatiling nakatayo si Linda. Ngunit nang siya'y tumalikod, kumislap ang isang ngiti. Hapon na nang dalhin sa sementeryo ang sanggol, ang hangin ay mabigat, parang may dalang panganib. Tahimik ang lahat habang nagsisimula ang pari ng dasal. Isang uwak ang biglang dumapo sa patay na puno. Kasabay nito, biglang tumunog ang kampana ng simbahan. Napatingin ang lahat at kinilabutan. Biglang isang matinding kirot ang sumakal sa dibdib ng pare. Napaluhod siya, humahabol ng hininga. Sa kabilang dako, sa lumang bahay, nakaupo si Linda at tumatawa. Dahil alam niya, gutom ang kanyang anak. Gutom para sa laman. Samantala, tinulungan ng mga taga-baryo ang pari maglakad pabalik sa simbahan. Mahina ngunit mariing iniutos ng pari na bantayan nila ang kabaong. Nagmamadali ang mga taga-baryo pabalik sa sementeryo. Ngunit pagbalik nila, bukas na ang kabaong. Wala na ang bangkay. Isang malakas na sigaw ang bumasag sa katahimikan. Mula ito sa simbahan. Dahan-dahan silang pumasok para tignan ang pare. At ang katahimikan na mas nakakatakot pa kaysa ingay. Ang pare wala ng buhay at sa kanyang leeg, 2 bakas ng matalim na kagat. Sa katahimikan ng gabi, muling bumalik ang mga taga-baryo sa lumang bahay ni Linda. Ang dilim ng paligid ay napupunit lamang ng liwanag ng mga dala nilang sulo. Shhh! Sa loob naroon si Linda, pinapatahimik ang mga taga-baryo. Dahil natutulog daw ang kanyang anak. Nagkatinginan ang mga lalaki, tila ba hindi makapaniwala sa ginagawa ni Linda. Sa pilitan nilang hinablot si Linda at itinulak sa lupa. Biglang isang iyak ng sanggol ang umalingaw-ngaw. Nagkatinginan ng 2 lalaki sa labas. At ang isa sa kanila ay marahang lumapit. Ngunit pagangat ng kumon, isang kilabot na tanawin ang sumalubong. Ang sanggol ay unti-unting nagbabago ang anyo. Isang malakas na sigaw ang bumasag sa katahimikan. Habang kumakapit ang lalaki sa kaniyang leeg, nginangat-ngat ito ng halimaw. Pagsilip ng ibang taga-baryo. Tumambad ang kasama nila nasa sahig, duguan at humihingi ng tulong. At nakita nila ang anak ni Linda, ang tiyanak. Tumalon ito sa isa pang taga-baryo. At sa bawat sigaw, lalong lumalakas ang apoy na kumakain sa kubo. Takot na takot ang lahat. Ngunit si Linda, nakaupo lamang, nakangiti, tila ba tuwang-tuwa sa bawat halakhak ng halimaw.
Isa sa mga lalaki nanginginig sa galit habang itinuturo si Linda. Biglang sumalakay ang tiyanak. Humaon ang matutulis na pangil sa leeg ng lalaki. Lalo namang nag-uumapaw ang ligaya sa mga mata ni Linda. Sa bawat patak ng dugo, alam niyang busog at lalong lumalakas ang kanyang anak. Isang lalaki ang kumuha ng matulis na kawayan at inihagis ito patungo sa tiyanak. Ngunit sa isang iglap, tumayo si Linda upang sagipin ang kanyang anak. Sa halip na halimaw, siya ang tumanggap ng sibat at tumusok ito sa kaniyang tiyan. Nagalit ang tiyanak at isa-isa niyang pinaslang ang mga taga-baryo. Ang apoy, parang impyerno, sumasalamin sa karahasan ng gabing iyon. Paglipas ng ilang sandali, nakahandusay si Linda at duguan. Gumagapang ang tiyanak papalapit sa kaniya. Mula sa halimaw, muling lumitaw ang inosenteng anyo ng isang sanggol. At sa huling sandali, namataan ni Linda ang mukha ng kaniyang anak. Sa tabi niya, umiyak ang sanggol hindi dahil sa nagugutom, kundi dahil sa pagkamatay ng nag-iisang taong nagmamahal sa kaniya.